Hello, Aguilar. Ayan. Aguilar po tayo ngayon. Aguilar, Pangasinan. St. Joseph Paris. Paris. Ayan. Dami-daming tao sa Aguilar. Okay. May nagaganap na binyagan dito. Ayan. Maraming konterma. Kaya maraming nakaputi. Pasok tayo sa loob ng church. Ayan. Maraming tao. Ayan. Ito ang simbahan ng Aguilar. Ayan. Aguilar Church. Ang daming tao. Simbahan ng Aguilar. Ang init-init dahil nandito kami sa labas ng church. Lord, bless us all, Lord.